Dito na, dito na siya. Ayun. Alright mga kabukid, kumusta kayo? Ito muli si Buknoy TV, ang pagbabalik at ating bibigyang input at kunting idea ating mga kasamang 5-9 dyan. Na kung makaalala nyo, nung nakarang linggo, medyo meron tayong masamang balita sa ating 5-9 na nangyari, na kung saan nag-duty sa isang 7-Eleven sa Antipolo, no? Lahat naman siguro napanood nyo yun, yung viral video na yun. So ito, ginawa ko ng konting video or makashare man lang ng konting kaalaman kung paano maiwasan mga ganun pangyayari sa ating mga kabaro na gwardiya, no? Especially sa mga single post, critical area, mga warehouse, mercury drug, mga ganon. Sa mga pawn shop, no? Maraming mga critical post at single post ang mga pwedeng mangyari at maulit pa mga ganung bagay. So nandito ako si Buknoy at bilang security guard vlogger ay kumuha tayo ng isang eksperto na mas magpapaliwanag pa at mas lalo natin maintindihan kung paano maiwasan mga ganung bagay o mga ganung pangyayari na hanggat maaari ay hindi na mauwi sa pagkamatay ng ating kabaro na security guard. Alright, na magbibigay lang ako ng input sa aking napanood. Medyo malamig na ang issue, so sana magbibigay pa na ako ng input kahit paano. So ngayon ko lang nagawa ng vlog at medyo busy tayo ng mga nakarang araw. So yung mga ganung senaryo, ang maipapayo ko lang siguro basic depensa para hindi ka mamatay or hindi ka mabawian ang buhay ng mga kriminal na ito. Siguro sa ganung situation, no, harap-harapan ka na natutukan ng baril ng mga kriminal. Siguro ang suggestion ko na lang sa inyo mga kabuknoy ay huwag na kayong pumalag, no? Huwag na kayong lumaban, huwag na kayong bumunot ng baril hanggat maaari para maiwasan ang inyong pagkamatay sa inyong duty, lalo na sa mga single post, ano? Mga 7-Eleven, convenience store or ano pa man na pwesto na mag-isa lang kayo. Kasi ang mga kriminal hindi naman yan titira na mag-isa eh. So kung napapansin nyo sa video, isa yung pumasok pero maraming kasama sa labas, no? Kung intention mo pang lumaban, talagang matadali ang buhay mo, no? Huwag ka ng situation, natutuwa ka na. Huwag ka na magtangkang bunutin pa ang baril mo. Ang pinakadabis mong gawin ay itaas mo ng dalawang kamay mo at dumapa hanggat maaari. Gamitin na ang tinuro sa training, yung 5 senses na tinatawag, kung alam niyo yun, 5 senses. Narito ang 5 senses o 5 pandama: paningin, pandinig, pangamoy, panlasa, at pangdama or touch. Yan, sight, hear, smell, taste, touch. Yan ang 5 senses na sinasabi ko sa inyo mga kabuknoy. Alright. No, yung pandinig, mata, yung kung ano may apply natin na 5 senses ang tawag doon, no? Sa pandinig, dumapa tayo. Habang nakadapa tayo, pwede tayo makakuha na idea doon. During investigation, may masasabi ka kung yan nakadapa ka. May binabanggit silang pangalan, no? May naitawag na alias. So kahit pa paano, nagamit yung 5 senses mo, yung pandinig or yung at saka yung paningin. Kahit yun lang muna magamit yung habang nakadapa ka. So kahit pa paano, ang main reason natin dito ay na-save ang buhay mo. At may mga pamilya nag-aantay sa'yo at hindi ka namatay gaya ng ginawa natin kaya sa 5-9 natin, no? So kung napanood nyo yung nakarang balita, siguro yung sa Antipolo, yung nakatang shootout, yung mga nagkamatayan ng mga kriminal. So sana hopefully kasama na yung mga kriminal doon na tumira sa ating kabady, no? Napanood nyo sa balita na nagkaroon ng enkwentro sa mga pulis at mga kriminal. Hinihinalang kasama na yun doon ang mga walang hiya ngayon sa mga nagkamatayan na yun. 5 katao na kriminal. So bilang eksperto, nagtawag tayo ng panauhin upang bigyan kayong gabay kung hindi maiwasan, kung talagang kayo matapang at magbibigay ng tip ang ating guest ngayon sa araw na ito. Ang tawagin na si IGO Master Maximino Aldabe. Let's go! Okay, tama yung ginawa ni Buknoy, no? Kung maaari talaga umiiwas ka at itaas mo kamay mo, no? So depende sa mangyayari yan eh, no? Sa laki ng tao o lakas, no? Tulad na nakita natin sa viral, no? Yung binaril ng gwardiya at 2 holdupper, no? So kung maaari, just in case nagagawa kayo ng galaw o action, importante yung trigger na ilayo sa inyong katawan, no? Kung maaari, gumamit siya ng sintok, sipa, no? Kung malakas man siya o kung may edad ka na, medyo i-at balance mo siya, no? More at balance kailangan dyan para yung baril ay makuha mo at madisarma mo siya, no? At gamitan mo ng mga galing na kung ikaw may nalalaman o sa training nyo, gamitin nyo yung natutunan nyo, no? But mas better pa talagang mag-training ka
abot sa mga disarming na baril, no? So pag alasa ng ano, so yung impronta ng isang gwardiya, so sanay na siya. So kung nakita niyo siya, no? So talagang tinuluyan na niya kasi lumabang ka eh, no? At kung maaari talaga umiwas ka, itaas mo yung kamay, no? At kasi wala mangyayari kasi wala ka naman alam eh, no? So kung maaari, yung alam mo, eh dagdag mo pa ng konting technique, no? Sa baril yan eh, kasi ang trigger, o sa nakadikit yan sa kamay, isang pindot lang yan, o nakatutok sa'yo, mamamatay ka talaga. Kung maaari talaga, itaas mo yung kamay, no? At gumamit ka na ng, kung may alam ka, suntok, sipa, no? O kaya bayag, gamitan mo siya, sipa, sa kanyang paa, para yung pressure, yung kamay niya, o katawan, yung lakas niya, mabawasan. So marami tayong target na pwedeng gamitin, no? Ng mga bagay na mahihina sa ating katawan, tulad ng ilong, no? Dito pa nga, sa wrist natin, sa side nating elbow, no? O sa chest, o kung mas maaari sa ugat, dito sa bayag na i-ano natin, gamitin, no? So kailangan lang mayroon ka suntok, may tuhod ka, okay? May judo ka ng konti, balik, no? Twisting, kamay, pilipit. Yan ang maganda yung kamay pag pilipit. Pag kasi na ito, yan, ganyan, no? So ganun, hawak yung baril, importante, ganun mo siya, kung may tao siya, iiwas mo siya. Okay lang magsitawag na, sabi nga ni Book na yung tawag na 5 cents. So gamitin niyo yun, no? So ito, may ang iwipis ng kamay kahit malaki siya. Pag mo na pilipit mo yan, at-twist mo siya, either to, yan, so importante, wag ka lang dapat matama. So kung tinamaan ka, napuruan ka, patay ka talaga. So ganun mangyayari sa'yo. At umare, umiwas. Diba? So ito, no, kung talagang hindi maiwasan ang mga ganung pangyayari, so magbibigay pa rin kami ni Master ng konting basic na depensa. Kung talagang buo ang loob mo na gawin yon at medyo may kaalaman ka naman, so handa mong itaya ang buhay mo, so magbibigay kami ni Master ng konting depensa kung paano mo maiwasan or paano mo ma-depensa yung mga ganung pangyayari. Master, halika. Ito kami ni Master, no? May assuming may dala kaming baril na plastic, so para sa inyong safety, plastic lang po ito. At hindi po ito nakakamatay. Okay, Master, pisa natin. Okay. So assuming, no, ako yung kriminal, ako yung magtututok ng baril, Master. So gagayahin natin yung ganung senaryo na nakatutok na yung baril. Umpisa natin, Master. Let's go. Okay. So, di ba, nung nakikita sa video, nakakita na siya, Okay, so na, kung mahina ka at may edad ka na, so isang kamay niya kasi nakaganon siya. Ginaganon, di ba? Kung napapansin niyo mga kapatid, ginaganon. So mahirap ng dipinsahan niyo kung ganung ano. Okay. So bali, pag sa gumanong kamay, ito yung kamay mo just in case ka na ikaw ilalaban, no? Kasi sa kalabitan na yan, naka-ready na yan, no? Kasi ito yung narinis mo lang yung kamay eh. Kasi biglaan eh. Hindi unprepared. Ganun ka daw. Akin na ng baril mo, akin na. Ito lang. Ibaba mo lang siya. Pag ganda, ito lang. Importante maiiwas mo na hindi tama sa'yo, no? Yun na yun. Ito. No? Yan. Yan ang unang importante, sa paa. Kung nakikita nyo, no? Alay ko. Sa sipa. Yan ang unang senaryo namin, yung nakikita yun sa video na yung binasa natin. So may tendency kasi, Master, na pwedeng lalayo siya ng ganun eh. Yun nga, isa pa yun. Dito tayo. Kunyari. Ito kasi hindi lang ganung senaryo pwedeng mangyari. Paano kung defensive din yung criminal? Kunyari ito sa iyo ba kailangan? Kunyari, malayo, Master. Baril mo. So, malayo, hindi mo mahawakan yung kami na sinasabi mo kanina, di ba? Kung maaari talaga, sabi mo Bukli, tas may yun. Strategy. Kung ikaw naman na second step mo sa isip mo na disarmahan siya, so, tas mo lang yung kamay. So, i-distansya yan eh. Distansya kasi magulang yung kriminal eh. Sana ito, hindi ito basta. Pero just in case na once na gusto mo gumalaw, turo mo meron. Kailangan mabilis lang yan. Akin ang baril mo? Nakaredy rin yan. Dito na siya. Yun, importante yun. Kung mamamalan sa iyo, hindi ka puro. Ayun, pwede yun. Dalawang senaryo yun, pakalawang senaryo yun. So ito na siya. Ayun na. Ayun, pero at least hindi ka na puruan. Tama ka man sa gilid, pero ito ang pangatlong senaryo natin. Yan ang pangalawang senaryo na itinip ni Master. Yung mga posibleng mangyayari kung talagang buang loob mo, pwede mong gawin yun. So ito pangatlong senaryo, Master. Hindi ito scripted. Ano ko to, sinasabi ko to kay Master kung paano yung madipensahan. Bilang isang martial arts IKOI, ipapaliwanag niya sa atin, no? Kunyari, nagawa na yung dalawang senaryo. Ito naman, pangatlo. Nagawa na yun, di ba, Master? May mga kasama siya eh. Paano yun? So, pag may kasama siya, pwede mo siyang gamitin. Kasi once di ba, nagawa mo na yung 1, 2, 3 na senaryo. Okay na, nadepensa na. Pwede mo siyang i-apply dito. May puwasok yung mga kasama. So, either ibang application naman gawin mo yun. So, pwede mo siyang gamitin.
no? So panangga. Correct, oh, yan. Ayun, okay? O pwede mo Ayun. siya ikot. Oh. Importante magtago ka sa kanya kung ikaw may alam. Ayun. Yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo, kapag kabuhang loob nyo, Oh. at handang gawin ng mga bagay-bagay na yan, at handang itayain yung buhay, May gawin mo yun, 1, 2, 3 na senaryo, no? Yung sinasabi kong na disarm na yung baril. So, pangatlo, gagawing depensa ang kriminal. Sa mga 4 pang kasama na nasa labas, patayan na kung patayan, no? Ano man, matadali mo rin siya. Tabla-tabla na. So, ang next yun yung kayari kay Buddy, parang natiwala ang kanyang buhay. So, sana, kapag wala naman tayo sa pagkakalaman, tulad ng inuulit-ulit na sinasabi ko, ay huwag nang lumaban. Huwag nang manglaban. Dapa na agad, di ba masabing duwag? No, kasi hindi naman kayo papangaralan ng iyong kliyente, no? Pag namatay ka, ipapalibing ka lang, hindi ka man lang bibigyan ng award o parangal, di ba? Yan ang buhay ng security guard. Dapat defensive ka masyado. Pagka nakita mo ng between life and death yung situation, dumapa ka na, di ba masabing duwag? Basta makauwi ka ng buo sa iyong pamilya. Yan ang napaka-importante mga kabuknoy, no? Sana itanim nyo sa itong isipan na ito. Master, may dagdag ka pa ba sa ating nagawang video na ito? So, para hindi na mangyari sa ibang lugar, sa nangyari sa guard, no, sa 7-Eleven, eh dapat sa security, tuloy pa rin ang pag-aaral ng martial arts, no? Self-defense, disarming. So, malaking bagay, no? Kahit kayo mag-isa ka, maraming pwede mas YouTube. Kailangan huwag na tayo mag-stop sa baril. Oo. So, kailangan meron tayong kanyang knowledge, no? Sa hand-to-hand o arm o disarm. So kailangan natin yan sa mga security guard. So importante yan. Kasi tayo, isa lang buhay natin. Ha? Tama. So dapat huwag na mangyari doon sa nangyayari pa ngayon, darating susunod na taon, no? Yun, salamat Master sa inyong pagpa-unlock. Hanggang sa muli, ito na yung pangilang pagharap namin ni Master sa pagbibigay ng inyong tip, no? Dito nyo lang mapapanood yung kay Buknoy TV. Libre lang, kay Master, libre lang. Share-share niya ang kanyang kaalaman para sa ating mga kasamang gwardiya dyan na willing matuto. At sa mga gwardiya naman na masyadong magaling, huwag nyo panoorin, skip nyo na yung video na ito. Kasi mas malupit pa yata kay Jet Li. Skip nyo na to. So ito lang para sa ating mga kasamang gusto matuto at gusto maiwasan ang pagkamatay sa kanilang pwesto. Lalo nga yung sinasabi ko sa mga critical area, ano? Convenience store, pawn shop, at yung mga single post sa gabi. Hanggat maaari, iwasan yung umidlip sa duty. Kung talagang hindi maiwasan, ay kayo na isang lugar na medyo safe kayo. At yung hindi naman kayo maagawan at mas lang ay papatayin ng mga masamang load na to. No, shout out sa mga 5 kriminal na namatay sa Antipolo. Hopefully kasama na kayo doon yung tumira sa aming kabady. At kasama nyo na si Taneng sa mga panahon na ito, okay? Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood ni Kay Buknoy. Ito'y mabilisang tip lamang para maiwasan mga ganung pangyayari. Medyo late ang aking reaction, so salamat pa rin at pinanood nyo at tinapos mong bigyan ito. Salute! Our love of the place in my mind, trying to find a way to get to you. I love of the place in my